Surprise! Hello mga ka-BYI! Gulat kayo no? It's me, Ate Ruth. Welcome sa isa na namang bagong kabanata ng Me and My Bible. Sa araw na ito, aking ikukwento sa inyo ang mga unang tao sa mundo, sina Adan at Eva, at paano sila nabuhay sa halamanan ng Eden. Tara, kilalanin natin sila. Matapos nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay, masayang namuhay si Adan at si Eva at may magandang halamanan na ginawa ng Diyos para sa kanila. Ito ang hardin ng Eden. Wala silang mga suot na damit, pero hindi pa sila nakakaramdam ng hiya. Dahil wala pang kasalanan noon sa mundo, madalas silang maglakad sa halamanan at nakikipag-usap sa Diyos. Sa gitna ng halamanan, nagtanim ang Diyos ng di pangkaraniwang puno, ang puno ng kaalaman ng mabuti't masama. Sinabi ng Diyos kay Adan at Eva na pwede nilang kainin ang mga bunga ng puno sa halamanan, maliban lang sa bunga ng puno na nagbibigay ng kaalaman ng mabuti at masama, dahil ikamamatay nila kapag kinain nila ang bunga nito. Ngunit isang araw, napadpad si Eva sa punong ito at may isang tusong ahas sa halamanan. Ang ahas na ito ay ang dyablo. Nang nakita niya si Eva na tinititigan ang puno, tinanong niya ito. Talaga bang sinabi ng Diyos sa inyo na huwag kayong kakain ng bunga sa kahit anong puno sa halamanan? Sinagot naman ni Eva ang ahas. Sinabi sa amin ng Diyos na pwede naming kainin ang bunga sa kahit anong puno, maliban lang sa bunga ng puno na nagbibigay ng kaalaman ng mabuti't masama. Sinabi din sa amin ng Diyos, Kapag kinain o kaya hinawakan niyo ang bunga, mamamatay kayo. Sinagot ng ahas ang babae. Hindi totoo yan. Hindi kayo mamamatay. Alam ng Diyos na sa oras na kinain niyo ang bunga, magiging katulad na siya. At malalaman niyo na rin ang mabubuti at masasama. Nakita ni Eva na maganda ang bunga at mukhang masarap itong kainin. Gusto niya rin na magkaroon ng karunungan, kaya pumitas siya at kumain ng bunga. Binigyan niya din ng bunga si Adan at kumain din siya. Biglang nag-iba ang pananaw nila at nakita nilang hubad sila. Sinubukan nilang takpan ang mga katawan nila sa pamamagitan ng pinagdikit-dikit na mga dahon para maging damit. Narinig ng lalaki at ng asawa niya na naglalakad ang Diyos sa halamanan. Nagtago silang dalawa. Tinawag ng Diyos ang lalaki. Adan, nasaan ka? Narinig ko po kayong naglalakad sa may halamanan. Natakot ako dahil nakahubad ako kaya nagtago po ako. Sinong nagsabi sa iyo na nakahubad ka? Kinain mo ba ang bunga na sinabi kong huwag mong kainin? Yun pong babaeng binigay niyo sa akin ang nagbigay ng bunga. Bakit mo ito nagawa? "Bilin lang po ako ng ahas." Sinabi ng Diyos sa ahas. Susumpain kita. Gagapag ka sa lupa at alikabok ang kakainin mo. Magkakagalit kayo ng babae at pati mga anak niyo ay magkakagalit din. Manggagaling sa babae ang dudurog sa ulo mo, at ikaw naman ang tutuklaw sa sako niya. Pagkatapos, sinabi ng Diyos sa babae. Nadagdagan ko ang sakit sa panganganak mo. Pero kahit ganoon, gugustuhin mo pa rin ang asawa mo at siya ang susundin mo. Sinabi ng Diyos sa lalaki. Dahil nakinig ka sa asawa mo at sinuway ako, ngayon ay sinumpa ang lupa. Kailangan mong maghirap sa pagtatrabaho para may makain. Mamamatay ka at babalik sa ikabok ang katawan mo.
Pagkatapos, dinamitan ng Diyos sila Adan at Eva ng damit na gawa sa balat ng hayop. Sinabi ng Diyos, Ngayon na tulad na natin ang tao na may kaalaman tungkol sa mabuti at masasama. Hindi sila dapat payagang makakain ng bunga na nagbibigay buhay para hindi sila mabuhay magpakailanman. kaya pinaalis ng Diyos si Adan at Eva sa magandang halamanan. Naglagay siya ng mga makapangyarihang anghel sa pasukan ng halamanan para walang sino man ang makakain ng bunga na nagbibigay buhay. So ayan mga kabiway ang kwento ni na Adan at Eva. Muli, ako si Ate Ruth at samahan niyo ulit kami sa susunod na mga episode ng Me and My Bible. Tandaan, may lamang ang may alam. Paalam!